Ayan na, ayan na. Okay. Pagbabalik po ang Galota Dystomy Live. Punta ko ulit kayo dito para yung mga pagbati natin, mabasa natin, ano? Temomistang Mrs. Bastos, sabi niya. Lovelyn Pestilios, excellent. Edwin, it was Ambeto Campos looking back books and good me studying history. Ako din po, no? Harry Asuncion Balay, sabi niya, classic talaga yung anong nararamdaman nyo. Di ba? Rowena Tanglaw Gabinera, hello. Guerrero de Sabedoria, alam mo, familiar ba sa ito last week? O bago to? Hindi, parating siya sa akin recently. Recently. So, salamat po. Parang marami siyang alam sa kasaysayan. No? Presi Gabina. Sabi ni Guerrero, paano ka ba napain lang sa television bilang historian? Hindi, ganito lang, maikli lang. Kasi ginagawan ko to ng papel itong experience ko sa public historian. Ang nangyari sa akin dyan, ganito. Sa history department ng UP, kung saan ako nagtrabaho ng 3 taon, medyo camera shy yung mga professors. So ang nangyari, pag may dumadating na media, ako ang pinapa-interview. Kasi ikaw ang willing. Ako ang willing. Eh kasi ang tingin ko lang naman nun, kahit hindi naman ako eksperto sa media, kailangan lang yung marunong magpaliwanag. At nagsasabi naman ng totoo. So hindi kailangan eksperto. So ang kapal ng mukha ko. No? Kaya nga siguro ang taas ng mga kilay sa akin ng mga tao noon na bakit nagsasalita itong batang ito, first year pa lang magturo ng kasaysayan. Pero alam nyo, sa kakalabas ko sa TV noon, actually hindi pa masyado, pero mayroon na. Yun, na-discover ako yung mga morning show. Tapos ang ginagawa ko, nagdadala ako ng memorabilia. Ng mga, kaya si Cory Aquino. Kaya nakilala akong Dilawan, kasi ang dami kong memorabilia ng Cory at saka ni Noy. So, pinapalabas ko. Now, eventually, dahil dyan, na-discover ako ng mga tao ni Boy Abunda, sa The Bottom Line with Boy Abunda. So, naging regular ako, o semi-regular, hindi ako linggo-linggo, every other week. And after that, di makita mo, nakuha na ako sa Showtime, nakuha na ako sa, tas consultant na ng iba-ibang ano. So, yun po yung naging journey ko, na kapal ng mukha lang yun, actually. So, yun. No? Pero ako, dadagdagan ko yan. Sige, dagdagan mo. Kasi maraming tao, feeling nila, mas deserving sila na lumabas sa television kapalit ng Xiao Chua. Sinasabi ko sa inyo, kasi ako binubugaw din ako na ito ni Xiao Chua, lahat ng mga hindi niya kayang tanggapin ng mga invitasyon ay pinapasa niya sa akin. Ano ang naranasan mo? Sinasabi ko sa inyo, mahirap din yung buhay na yun. Kasi, mahirap. Halimbawa, kaya nga hindi na ako bumalik dyan sa bottom line na yan. So, 4 oras ako naghintay dyan eh. Ah, totoo. Ganun. 4 oras ako, binugaw ako ni Xiao Chua dyan sa may bottom line. Parang 4 oras kami naghihintay. Kasi ang aga-aga ng call time nila. Mm-hmm. Pagkatapos, kasi broadcast wala yun, naman. Eh. Diba? So, lalabas ka lang, 3 minutes, 2 minutes, swerte ka pa kung gano'n, kung naka 1 minute ka. Nung tinitape, ang tagal mong nagsalita. Mm-hmm. Tapos nung lumabas na actual sa TV, ano, ang igsi-igsi. Tapos, hindi lang naman doon sa may bottom line yan, maski doon pa sa iba, hindi ko nababanggitin yung iba. Mm-hmm. Pero pinaghintay din ako doon sa isang TV, yung in-interview ko para sa isang ano, ang tagal ko din naghintay. Umagang-umaga pa, nandun na kami. Tapos, mag-aalas 9 na halos, saka ako ma-interview. Alam mo yun? So, mahirap. Mahirap. Alam niyo kung bakit? Ako, nasanay na ako. Kasi ang tingin ko talaga, pa mga TV production, kapag historian ka, para kaming katulad ng ibang artista, ang tawag sa'yo, Loida Malabanan. Mm-hmm. Na ang ibig sabihin ay, extra. Oo. Extra yun. Extra, buhay extra ang historian sa TV. Pagkatapos, medyo nga ngayon, nagbabago-bago na. Nagulat ako sa, bago mawala yung show sa PTV4, yung weekly forum. PTV forum. Nagulat ako, nung tumawag sa akin yun, kasi tungkol sa mga Marcoses, munta ako doon, no? Naimbitahan nila ako. Nagulat ako kasi nagpadala ng sasakyan dito tapos sinundo ako. Correct. Kasi yung mga dating mga ano, ikaw mga pa dating, ikaw pa ang pupunta doon sa kanila. Mm-hmm. Ngayon medyo na ano na, medyo nagiging accepted practice na. Minsan may pamerienda na rin. Na nasusunduin kanila tapos ihahatid ka. Kasi dati ikaw pa ang, alam mo yun, gustong gusto nila, maagang-maaga, sa umaga, parang alas 5, alas 5:30,
nakapostura ka na, naghihintay ka doon, tapos lalabas ka alas 7. Mga ganyan, 'di ba? Tapos ikaw pa ang mamamasahe papunta ron, 'di ba, no? Oo. So, pero alam mo, nung nagsisimula ako, ganyan din. Ang dami kong interview na ganyan. Wala pang bayad 'yan. Akala nila binabayaran ako. Wala akong bayad. Wala. Napakabarat ng mga TV shows, hindi nagbabayad niya mga 'yan. So, yun nga sinasabi ko sa inyo. Sa lahat ng mga nag-iisip dyan. Na gusto nilang maging shoutsuwa. Hindi lang yun. Na mas deserving sila. No, na sila dapat yung lumalabas sa television. Ako sinasabi ko sa inyo, ako kasi hindi ako tumatanggap. Kaya lang, pocha, may text kang matatanggap galing sa mga kung sino-sino. Sabi ko, tanggapin mo na ito. Kasi ito, mababalik yung mga ito. Puta, hindi ba totoo? Tanggapin mo na. Oh, hindi ba totoo? Parang kanina, dalawang beses ko yatang ginawa sa'yo yan. Puta, sasabihin. Sige na. Na. NYC, tanggapin mo na. Niya, French Embassy, tanggapin mo na. Alam mo, Lord. Alam mo, at kung ano, sa yung totoo lang. Yung totoo lang, actually, dami kong nire-reject. Dami kong di tinatanggihan kasi pag hindi swak sa schedule ko, eh sabi ko, hindi talaga. Hindi po pwede. Oh. Pagkatapos, ganito, maarte ako. Kasi hindi ko nga gustong nag-ano eh. Yung magko-commute ka, yung mga ganun. Hindi, tsaka hindi din ako nag-ano, hindi din ako naghahanap ng mga interview sa, alam mo yon, hindi ko din ano, hindi ko rin... Hindi mo inasam. Oo. Hindi mo hinahanap yon. So tipong kung pagbibigyan nila lahat ng gusto ko, di saka ako papayag. Oo. Diba, no? Pero, in general, pag yung phone patch lang, halos lahat ng mga phone patch tinatanggap. Alam mo, buti na nga nagpo-phone patch sila kasi kahit June 12, maka 10 interviews ako sa isang araw, pupo-phone patch, okay na yun. Diba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lahat dyan na feeling nyo, mas magaling kayo kay Sao Chua, lahat kayo na feeling nyo, mas deserving kayo kay Sao Chua. Sabi ko, tangina, gawin nyo yung ginagawa ni Sao Chua. Kasi ako hindi ko nga, ni 1/10 nung ginagawa ni Sao Chua, hindi ko nga naranasan. Yung ilan lang talaga, pucha, ako sa... And then you have to deal with a lot of people and their quirks. Nanunumpa talaga ako na ayaw ko. Isipin mo, sila na lang ang nagre-request ng interview sa'yo, tapos pag in-interview ka, do other historians agree with you pa. Alam mo, classic talaga yung... Classic yun. Ka ba? Alam mo yun? Alam mo, i-review nga natin kung sino yung babaeng yan para hindi ko na ako papayag sa kanya kapag actually kaya, hindi ko rin alam yung pangalan niya pero alam ko yung itsura niya tsaka syempre yung estasyon niya hindi ko na mababanggit yung dati mabanggit yung estasyon pero hindi ko maganda tsaka, siya diba? Hindi ayun napagago sorry napagago hindi na nakita yung Napaka-honest di mga answer ko. Patawarin niyo po kami. Wala po kinalaman ng aming mga pangalang pinagtuturoan. Pero yun nga, sinasabi ko sa inyo. So, paggalit mo doon sa babae yun. Ano? Hindi, totoo naman eh. Honest answer yun sa akin. Hindi dahil sa galit ako sa kanya. No? Anyways, yun ko na-describe. Huwag na dati. Sana hindi ka nanonood dito. hindi siya nanonood sa atin. Kasi alam mo talaga kung nanonood sa atin eh. Alam mo yon hindi yung kung ano-ano mga tinatanong. Okay. But in any case, as sinasabi ko nga sa inyo, gawin nyo kahit ano lang, kahit 1/10 lang nung ginagawa nung Sao Chua. Pucha, Sao Chua nagsasampung interview sa isang araw. Tangin na, kahit tatlong interview lang sa isang araw, gawin nyo. Sige, tapos saka nyo ako kausapin. Nakapagod. Ako sinasabi ko sa inyo, ako nga, tinatanggihan ko nga yan. Minsan lang talaga hindi ko matanggihan kasi napaka-persuasive ng may magte-text sa'yo, sabi, pwede mo bang kaibigan ko ito? Oo, hindi lang basta magte-text sa'yo, tatawag sa'yo, no? Tanggap mo. Alam mo yung naalala ko, yung hindi na tuloy, pero gusto-gusto ang kunin natin. Si Colorado! Si Dudes! Kamusta ka na, Dudes? Dudes, sana yung tinuloy mo na lang po. Hosting yung pinagagagawa mo ngayon eh. Tuloy questions. Jay Castillo, hello. Kanina. Ginagawin na tayo. Sorry.
John Constantine, sana may Halloween special next week. Good idea. Mag-isip tayo. May pwede tayo gawin. Tignan natin. Enery Padron, Jay Castillo, nagtuturo daw si Batalang Zeus sa PUP Department of History, sabi ni Guerrero. Oo. Baka nga istudyante ka na din. Pasukan nyo, yung sinasabi ko sa inyo, dami nyo matututunan. Oh. Alam mo, mawisikan ka lang, mawisikan ka lang ng gahong ni Salazar. Oh. Ay, alam mo, sabi ni Seyus, alam mo si Seyus, nakita ko ka, two nights ago, na kumain kami, he was so healthy. Tandaan mo, nalanta na yan si Zeus dahil nagkasakit. Alam mo, very healthy siya. Alam mo kung bakit? Sabi niya, because I can torment people again. Kasi nagtutuwa na naman daw siya. Jay Castillo. Parang si Enrile yan eh. Alam mo, maraming nagko-komento. Bakit daw magpahinga? Hindi. Bakit nung nakakulong si Enrile, ang taas ng kanyang, ano, ng kanyang blood pressure at saka et cetera. Tapos biglang, na may sakit at maano na. Oo. Tapos nung nakalabas, bigla siyang gumaling. Eh yan, tignan mo si Salazar. Nung nandun lang, nakakulong lang sa loob ng bahay niya yan. Alam mo, magkakasakit. Pero pag nakakalabas-labas at nakakapag-lecture-lecture, biglang lumalakas. Parang ganyan lang yan. Alam mo talaga? Alam mo, mas nakakatuwa nga na hindi ka nagpapahinga kung minsan. Kasi yun talaga keeps you going, lalo na kung gusto mo yung ginagawa mo eh. Konting pahinga din. Hindi, chef, dapat naman. Don't kill yourself naman. Romel P. Misa, Boots Ignacio, si Tara. Pinag-usapan na natin si Resil, yes. No. Chappie Lacson, kilala daw ba natin si Alma Bamero? Oh. Naging teacher mo yan, ano? Ilang beses ko naging teacher ang yumaong si Alma Bamero. Napakabait na professor. Carlo Amboy. No, mahal na, maganda gabi mga mahal na guro. Salamat po sa inyong pagmamahal. Chappie Lacson, yan. Mojaco James, problem with their education, nano pa education sa history, kung meron man, sobrang konti, puro by the book. Okay. Carlo Amboy, malaki kita ng mga historian, example na lang si Prof. Shao, kapal ng bulsa niyan. Mayaman pang historiador kaysa kay Shao. Grabe, mas mayaman yung Rene Escalante. Mojaco James, love history and I'm a big fan of both of you. Miss your segment, Sir Shao, it's Shao time. Matuto at nag-enjoy sa history ng Philippines because of you. Sir, meron kanina na gano'n dito, nakalagay, Fanny Servan. Huwag ko kayong magko-comment ng gano'n kasi hindi ho namin alam yung konteksto. Fanny nang sinabi niyong ganito, tapos i-detalye niyo, Servan. Sige na. Okay, very informative, watching from Tarnac. Si Seth Gananchal, nasuki natin. Flor Arisa, materialistang pananaw sa historikong salaysay. Alam mo ba to? Marxist to eh. Marxista. Ano sinabi ng material? Sabi ni Flor Arisa. Hindi naman. Hindi, ang madalas tignan si tinitingnan nila si Marx. Si Marx bilang yun nga, pilosopo, political scientist. Oo. Pero sa totoo lang, yung sinulat ni Karl Marx ay kasaysayang pang-ekonomiya. Yung ano, yung Communist Manifesto. Historiador yan si Karl Sabi niya, Marx. Kasi ang sabi, yung paglalapat ng materialistang pananaw, ano na yung ibig sabihin nito, pinakabuod? Pag materialist, pero mahaba to eh. Mahaba yan. Basta ang sinasabi lang natin. Hindi, ang ginawa kasi ni Karl Marx is, tiningnan niya ang kasaysayan ng ekonomiya, no? Simula sa panahon ng mga esklabo yung mga tao, panahon ng agrikultura, panahon ng... Basta economic history yan, no? Economic history... Mas malapit yung analysis sa political economy, di ba? Pagka Marxist. Hindi, mas actually, ang ginawa na nila dyan, ang ginawa nila is... Nilagyan nila ng applications yung mga pinagsasabi ni Karl Marx. Pero sa totoo lang, history. Economic history ang ano. Economic history yung sinulat ni ano ni Karl Marx. At saka ni Engels. O sabi ni Mojaco James, shoutout sa mga taga Nueva Cáceres, especially sa mama at tatay ko, sina Conchita Gyanan at Santiago Gyanan. Saan? Sa ano? Nueva Cáceres sa... Ang ano, Naga. Naga, oo. Ay, Lenny Robredo. Christian Aaron Silva, mahalaga po ba na maraming alam na language ng historians? Sa panahon ngayon, hindi na eh. Kasi... May Google Translate eh. Marami ng paraan para mag-translate. Although, maganda rin talaga. May plus. Kaya actually, required sa history major sa UP na may Spanish. Oo. Rodel Villamor, nag-quote sa Biblia, Ecclesiastes 3:15. Ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na. At ang mangyayari pa ay nangyari na rin. At hinahanap uli ng Diyos ang nakaraan na.
Ayan, Jay Castillo, Jay Castillo. Talia Manalang, Mr. Aaron. Magandang gabi. Emeng, hello Emeng. Oo, magandang gabi sa Emeng. Ayan, sabi, agree ang mga istorya na iswak na swak na maling detective. Totoo yan. Ralph Carlos Centeno. Yan, Carlos Alfredo Chanza. Grabe, team replay daw dahil traffic. Yan. Ano yan? Magaling po sana si Idol Bunny Biarians Kalalang. Huwag naman ganun. Magandang negosyo sa historiador money lending. Sabi ng Israelita. Kasi alam ano niya, yung hindi nagbibiro lang to. Kasi naaalala niya, no? Maria Jose Miranda Altabas. Ay, estudyante natin. Estudyante natin. Ay, happy birthday. Alam ko nakita mo sa Facebook na nag-birthday to recently. Oo. Estudyante na. Medyo matagal-tagal na, no? Matagal-tagal na itong estudyante natin. Oo, matagal na. Tsaka ano, mayaman yan sa Kapis. Bernard Pangilinan, mga libro ni Gregorio sa inyo. Ano ano niya si ano eh? Altabas. Lolo niya si Altabas na. Usay Altabas yata, na senador. Senador, oo. Kapanahonan niya yun, kapanahonan ni Quezon. Bernard Pangilinan, mga libro ni Saide, natuto ko Philippine history. Kami rin po. No? Jeff Lee, watching from South Korea, mga prof. Okay na. Maraming po salamat, mga kaibigan, sa inyong... Ano ba ang mga... Bago tayo magpaalam, check ko lang yung calendar ko. No? May mga coming talks ka ba, kapatid? Ha? Sa National Youth Commission. Di ba? Hindi pa siya pumapayag. Hindi ko pa siya nasa. Oo. Ayun. Anyway, maganda sana yung pinasa mo sa aking imbitasyon sa French Embassy. Sa French Embassy. Kaya lang kasi tungkol yun sa World War I at saka wala na akong pag-i-prepare doon kasi nasulat na yung artikulo na yun eh, na publish na nga yun eh, di ba no? Tungkol sa yung financial impact ng World War I sa Pilipinas. Correct. Kaya lang kasi hindi swak sa schedule ko kaya tinanggihan ko. Ayun. Oh. Pero yung national ano, check ko pa yung schedule ko eh kasi hindi mukhang okay sa schedule ko yun ano. Tsaka parang medyo doable naman yung pinapa-lecture nila. So, itong November itong November lecture ni Ambet sa 27 sa Saturday no, sa Ayala Museum. Pupuntahan ko yan baka gusto niyo makipag-eyeball sa akin. Punta tayo doon. CPU Paranaque November 7. Si Mamel Misa, inimbitahan ka na. Ayoko ko puta. Seven yung umaga, sabi ko. Alam mo, nakita ko yung invitation nun, pero parati ko nakakalimutan sa sagutin. Nasagutin, oo. Tayong dalawa daw yun. Gusto nila tayong dalawa. Pasensya na. Oo, teka, asan na ba yung puta? Anyway, November 9 po, nasa Butuan ako for the roundtable discussion on the Easter Mass. Ayun, kaya na naman pala tayo nagkaroon problema. Kasi puta, partially muted yung ating... Don't know much about history. What a wonderful world ni Sam Cooke. Ocean 18. So, Butuan ako ng November 9. Cebu naman ako ng November 10. St. Jude ako sa November 14. At sa nagkaklan yung lecture ko sa National Historical Commission of the Philippines. Happy Undas, mga kaibigan. No? At happy anniversary din sa Manila Times. Bukas. Pero mag-ano pa tayo. Mag-ano ko bukas. Meron naman tayong episode bago mag-undas kasi may pasok ko sa Martes eh. Pag-usapan natin kasi may mga idea ako na kaya man natin gawin. Sige. So, ayun mga kaibigan. Ako po si Shao Chua. Salamat po sa inyong panonood at nagsasabi po ako, paalala, na kaming mga history major, hindi lang po pang teaching, hindi lang po pang law, pang maraming bagay pa ho. Dahil ang kasiksayan ay hindi basta-basta kwento. Meron itong metodo. Magtanong, mag-imbestiga, magkumpara. At yung matututunan mo ng mga skills na yan, magagamit mo sa maraming bagay. Ano siya? Mga life skills na applicable sa workplace at maski na sa labas ng workplace. Correct. Diba, no? At ako naman po, ang inyong paboritong The Lotard Historian, Vanny Biernas. Kino-quote ang sobrang, sabi mo nga, ay masigla ngayon. Ano? Masigla at maganda ang kalusugan na si Dr. Zeus Salazar. Malamang nakakakita na naman ng mga... Wag ganun. Malamang may mga estudyante itong mga
Pero kung meron na mga, kung may pinagmanahan ako kay Seiyo Salazar ko naman ayo. Kinukot ang babae lang sa Seiyo Salazar. Na long overdue na sa national. Dapat national scientist for history. Alam niyo sinasabi ko na. Sinasabi ko, ang pinakamahalaga, pinost ko na to eh, ang pinakamahalaga para sa isang intelektual ay ang lalim ng pag-iisip. Sus, Diyos ko, wala nang mas lalalim pa kay Sus. National Academy of Science and Technology. Magbigay naman kayo ng national artist, a national scientist for history muli. At si Seiyo Salazar. I-research nyo. Siya talaga ang Pilipino na nag-embody ng makabayang kasaysayan sa kasalukuyan. Kasi, para ka mamagyan ng mga national artist o national scientist, kailangan malahenyo ang level mo. Malahenyo. At Jesus Salazar. Ito lang, sus-dus ko. Huwag tayo, wala naman kahit kaaway ni Salazar, sasabihin yan eh. Okay, ano sabi ni Seiyo Salazar? Sabi ni Seiyo Salazar, ang kasaysayan ay isang salaysay na may saysay. Correct. Pero para sa amin dito, sa Dulotar History Live, na may future, ha? Na may future sa history. May future sa history. Sabi namin, lagyan ng saya ang saysay. May future dahil masaya ang kasaysayan. Okay. Bye-bye. Bye-bye po.